Hello guys, good morning. Nandito tayo sa Mapaniqui. Tatry natin kung makakahuli tayo yung pwesto ko nung nakaraang linggo dito. Babalikan ko lang. Ayan. Mga boss, pupuntahan ko lang yung spot. Set up lang ako. Guys, mukhang maganda yung tubig oh. Dito lang ako naman yung nakaraang linggo eh. Ito try natin ulit ngayon. I-set up ko lang gamit ko mga boss. Nakikita ko na yung tilapia mga boss. Tutusok sa putik. Kaya lang mababaw. Ayan na, palabas na siya mga boss. Tehaya sa pool. Ganun. Yeah, malaki ka agad mga boss. Buena mano. Ganda ng buhay naman mga boss. Ako, ang daming fry. Bulpay bala. Inahin pala mga boss. Ang dami niyang fry. Bababagsak ko yung yun na, nagkakalaglag na yung mga anak niya mga boss. Mabuhay sana. Dami yan. Alagaan ko kayo mga pray. Wait. Ayan mga boss, hintayin ko lang bumugay yung mga anak. Pakawala natin dito sa sa river yung mga anak. Tinamaan na kaya. Yun, tinamaan mga boss. Medyo malaki na naman to. Pulahan, mamik-mik. Yeah, mabubunot ka pa ba? Kinambahan ko lang mga boss. Medyo malalim yung mga isda, pero pagka ganito na mahuhuli mo, hey, panalo. Ayan mga boss oh. 5 fingers. Dali ko din. Ako, di yata ka siya.
Isa lang. Pinatulan ang mait. Wala pa yata. Pangatlo, 3 fingers. Tinamaan. Yung tinamaan niya. Malaki mga boss. Hindi matatanggal. Yeah. Puro good size. Puro panalo. Ang laki mga boss. Ang laki. Harapan pa ako. Harap na harap yung ginawa sa akin ng dalag na yung boss. Mga boss ah. Naku, sinabit ako. Bigat ba? May kangkong lang. May kangkong lang. Pwede na mga boss. Pang up. Yan na nga, mula na mga boss. So wala na tayong chance makahuli niyan. Pang uwi na. Ba, tumigil pa yata. Hintay tayo ng mga 10 minutes, 15 minutes. Baka sakaling tumigil yung ulan. Ooh. Laki niyan. 3. Nyar. Ito boy pa. Ay, okay. Try natin. Kung lalangoy. Yeah, patay na. Yun, lumangoy na siya. Buhay na. Nagkalaro na ang monkey.
lang, panado lang. Ihaw yung iba mga boss. Yan yung mga natirang fry ng tilapia mga boss. So namatay na iba. Yan lang yung hindi niya binigay. Try natin kung mabubuhay natin.